Saan mo Iya dito? ko magtulungan. Diyan ka sa bata-bata. Iya ko magtulungan. Sabi. Ito mahal din. Pati ko pinag puntahan. Ito mahal nila. Pinag puntahan ang dali. Ito na kita jelly. Ito ka mo. Nanini. Nag-aabit-abit mo. Nag-aabit-abit ka. Masalugi. Nakakagay na. Kita. Ubos naman to kita. Maminag dali. Ito po. Pasok na. Malanta-lanta pa kulong parung pamatasan ko pa tuban makinang pangko hindi na lang pagka ako tubay ulong at kaya tumatulog ko na pantulog biyasan dong tubasi-basi ako ulong makinang naligiban makinang pangko Hindi mo kayo bitik. Ridak sayagi, wila mapidang. Ridak sayagi, tidak na mapidang. Imusog saja kita nyo magsampahayang. Kalau itu pangarap di nama sayang. Kalau makapagyaw bang selamat lang. Mga 2 bulan kita nyo mabusir namin. Ano man ako tumang magkakita-kita umansang na inako mangibait mga 2 bulan na mabusir namin.
kaon na kamo, way libin. Umorder kita mga kaiman, dayangin panin. Sobra ko panin. Pangya lahat, pinarina ako magsiklit. Asanay sa pupunda kita, kapit-kapit. Ano magday mo dito nga nag-aambit-ambit. Ay daw na magkaon, nakakaw pinip-paning. Tindangi sayangi, wi magtindang. Dangi na sayangi sadya, wi na magtindang. Mataon inisita minaway pasang. Tagat-tagat na kaunti mong makaurayan. Biyayaon kailungin, ulan simubang. Ba't pinukul sa kuripong mong pamalakan niya? Wow! Sinakan. Ate ko sa'yo kapuling siya pa rin. Ako'y mapurahan bang mo sampil kakaudan. Ano, sabat pinamukha pang niyang atasan paika paiinuman. Sinangali, kaya ko sumayari pagkawaman. Ano, bakit ang ilaw na mamay mo kalinigan? Ang panguna, mula lang po. Kasi ako na nibisura kung may mga piyura na nakupay mamusik akong makuman. Ako pa inuman. Kasi kasusin pa inuman. Subay-subay,
pagkasahod, kita kabubutihan yang dako. Masag ya, masag. Sana mo ito kasi. Lawang sa umama, magandang yakan doon na umati. Ikaw kain manula, tula sa piling. La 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 la. La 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 Siwalayan mataot at tawa magiti. Iulanan pagulong ko rito kumanti. Ikaw na hinto mula ismalisin sa piling. Wala yung makapit na sila palkala. Ano kayo? Nasaan din yan? Yung una-una. Yung una-una. Wala nang parinig kung nakutula. Ano ang bisan parang ako minsan na. Parayawan na sadya, ibang kaima. Pangatasan ko pa ako pa yun, malungkot na. Ay ba't ka magpasubay sa bebang ana-ana? Siguro kung kurada, ako. Pagka mag-enjoy, sulay-sulay. Di ko yan doon malis, naluhay ako. Hati-hati ako, pati-hati ako, kikawin nagpapatu. Ang ganisan ko yan nagsindi ko ilasin pa mo. Kakalahong mo rin sa pinasubay ko, yan tuhan ko lang patay ko eh. Ay, inasin ko na mo. So guys, sila. Live. Abang lima kadukupan, sarang dijam kanapan.
Utok ko kasi. Patagila ng mga parang pasaluro, papaguluganan. Kayang
palikot-likot. Nakarakawanan ka. Kung ikaw, kaya sinulo ko dito. Pagtulong siya ko kuya to. Pre, Paulo. Ay, nakamulong ko magreklamo. Dati ini paya mo. Kaya kuna na yan. Gano'n na mo ikamuhinta mo. Magintay pamanagan ko. Wayon na talag. Sa takahoy sulang. Pagkamuntiyong talag. Biyadinin kami lang. Mamayat na lang no makawasi. May pumusok magdaman. Kaya ko na yan. Yapa ko magparisto. Dawang hati ko. Itungod kimin ako. Bangkiya dahayat ko. Karamak-karamak niya ko. Wisay ko mihima ko. Barala magasto. Amurakas usan ko binahaman na horinutang ko. Kayang pinarayang. Kayang nalayang. Sinabak ko. Sira ka o pagdali. Walang biyak mo yan mahali. Huwag ka ka o hati ikaw. Malingkas sa ang puti. Sukot kang kapangati. Tutulungan yung bangko. Dahan nyo na mo eh. Dahan nyo na mo. Tumulong ka kamo bang inisang maguli. Dayang ko na dayang bang makabahang na sikiting. Una, sabihan. Ha? Magkundaga mo ba? Ruta sikiting. Naguli na guli ha. Okay. Naguli. Isang dito magpatulong ang naguli ha. Siguro ka. Wala na pa bata-bata. Kung sabihin mo sa bayan, siuli na. Ipagpatapat na karang siyang pus bayan to. Wala ko.
Bulan siya tinamay. Parang kulo ka di. Ayun niya bukit din na mga Magpusok sa mga may kaya na umabit ko pagkapagka. Bitan. Ang buya-buya din po. Yung paniwawan ko pag ito sila. Bae. Ay, ito po maribay. iwas na sila. Sabi sa babae, nakakasip pag-ubili na item to. Solay! Ikaw maluman ha? Ang rasan pag-arin yung kumalit. Lamako ko. Kapatid kaya nakaumiyawin ang kamaulo niya. Kung pag-arin yung kaya na, imamadala. Uy na ba? Dapat na. Ilong pangsuan. Pagsuon mag-enjoy. Kaya na uwisan, di ka na po, hindi ka man nakawa ko. Ang malaw ka na pala, ibig sabihin, kung nakagilid. Ako ba? Bye. Kaya ka na, paano magsusugan ka na, taway. Susugan po rin. Naman ka. Pagbarilaro ka ganda. Ano na ka magkakaga na rin? At tawaran ko na ito kaya. Oo, ito kaya ako ikaw. Kaya, tawa. Ang wali pag-arin nila ng mga lasing. Hindi ka taas. Ano? Nalaglagan ka na rin ba eh? Bae. May kiniral na kayo.
mineral. Palo! Ano? Ay, nawawa kuya. Uy, pag ikaw. Ano, ganan, gawdan. Kailan taon na ba ito? Ang tanda. Pag-iwi, iyakin niya naman rin. Asan pa raw na siya? Oo. Maganda yung magkadlawan. Ano yung sasili? Iba, may iba. Ulit pa ba ka? Hindi mo ba rin kasi po? Wala kasi ulo na kasi. Pagkiamat. Ano umurot ka? Handa. Ang aray na. Yeah.